narinig akong tao dito sa sa loob ng bahay namin. Ako lang mag-isa dito guys, may lakad yung mga kapatid ko. Wait lang guys. Putang ina, narinig ka. Kami. Takot po. May narinig akong kaskas ng tao dito kanina guys. Ako lang kasi mag-isa dito guys eh. So yun guys, pasok tayo ulit dito guys. Okay. So yun guys. Natatakot ako guys. Ako lang mag-isa dito guys. Ina. Wait lang guys Isa dito guys. Lang guys. Papakinggan ko muna guys, wait lang. Tangina guys, meron nga guys. Parang may tao guys Te. Tekem. Te. Tekem. Ako lang mag-isa dito guys. Te. Tekem. Okay. So yun po guys. Akala ko guys. Akala ko may tao dito. Pusa pala. Putik. What? What the fuck? So yun guys. Kinakabahan ako guys Parang pusa lang pala. A few moments later. So yun guys, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, so click mo lang yung subscribe, and huwag niyong kalimutan yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video ko. So yun guys, thank you for watch this video.